So nandito po tayo sa Gumalang. Gumalang, part ng ano ba itong Gumalang? Part Davao City pa rin ba? Kasi ano pa rin liquor ban pa rin po dito. Walang nagbebenta ng bawal uminom, sigarilyo. So part pa rin ng liquor ban. So nung nakaraang linggo nanggaling po tayo sa Kausapro. So ito po, tumatawag Gumalang. Siguro mga tao dito ay magagalang. So kaganda ng area dito. So may mga bagay na nangyayari na hindi maganda pero meron namang ibinibigay ng mga magagandang karanasan, adventure, no? Katulad dito ngayon na sino mag-aakala na nandito kami ngayon. Suddenly we're here in Gumalang. May na-discover na naman kami ni Russell na pwedeng maging puntahan, no? Outing, yan, no? Tahimik. Malamig. Oh, ito nga, hindi na nga kami naka-aircon ngayon kasi malamig. Pati yung tubig sa swimming pool kanina, lamig, mga best. Another road trip, no, ng buhay ahente. So patuloy po kayong sumubaybay sa channel namin. Keep supporting our YouTube channel, Fernando Villagracia, para kayo dyan na sa Luzon, Bisaya, parang nakarating na rin kayo sa Mindanao sa pagsubaybay nyo sa channel namin. Kasi ikutin talaga namin yung basic hanggat pare saan kami abutin, ikutin namin yung basic itong Mindanao. Yan, so palabas tayo ng highway Malagos. Ito yung Malagos. Libre kaibigan, libre. Yan, libre. Hey, yung ating video na tumba kaibigan, hindi nila masusubaybayan ang takbo natin. Kailangan natin mag face mask, bro. Ikaw pala naka face mask ka na. Ako automatic. So magsusuot mo na ako ng face mask. Mahirap na, baka pagmultahin tayo eh. Saan face mask mo? Saan? Tayo mo pa ng kon, okay na yan. Parang hindi siya natutumba. Kita naman eh. Malagos Game Farm. Ay, napakalamig na lugar dito. So okay dyan, no? Yung mga namimiss na yung lugar nyo, hindi makauwi dito sa Davao dahil naipit ng lockdown, naka-quarantine ito. O kaya matagal nang di nakauwi dito. Ito na ngayon ng Malagos. So, isa na itong tourist spot ngayon dahil sa Malagos Garden Resort. Madadaanan natin mamaya yung Chocolate Museum, Butterfly Museum. Life is here, ika nga, in Malagos Baguio District, Davao City. So, yan, Malagos Garden Resort. Ito here sa kaliwa, yan yung Malagos Garden Resort. Ito ngayon di makita ng camera, no? Ayan. Tourist spot din yan. And then yung Butterfly Museum, Chocolate. Nakapasok ka na ba dyan, basic? Wala pa. Sana pala po, pero kaya tayo pwede pumasok, wala tayo appointment.
naman po, madadaanan natin yung dairy best. Actually, pwede ka dyan bumili ng dairy best kasi doon na lang tayo sa buka ng pinsan mo, no? Ano ba? No? Bukid yan, di ba? O hindi naman. Hindi lang. Malapit-lapit lang siya sa highway. Oo, gilid lang na ngayon. Gilid lang din ng highway. Parang ganito lang. Okay, dadahan-dahanin natin. So, dadaanan natin yung pinsan ni Basic, no? Maraming bukon. Wooden picture. Pwede tayong kumain doon mukhang hindi na tayo doon Hindi nakikita ang bukod ko yung yung view yung sa taas. Bundok pa. Kababayan natin dyan na taga dito sa Davao, no? Ito, kanina ipasyal namin kayo sa inyong area. Kung kayo'y nasa ibang bansa na, kung yung iba naman ay na-lockdown dyan sa ibang area sa Luzon, Manila. Siguro ang tubo. Nag-click mga kaibigan. So ito, papasok naman tayo sa siyudad ng Calinan. I believe, no? Marami sa inyo familiar dito sa Calinan. Kung kakanan tayo, papuntang Davao City. Kung kaliwa, dire-diretso ng Bukidnon. Buda Road. Connecting Bukidnon and Davao. Kaya siya naging Buda. Yung po, isang trivia, no, mga kaibigan. Bakit Buda? Dahil connecting road ng Bukidnon at Davao. Alam mo ba yung basic? Kaya naging Buda. Ngayon, galing tayo Malagos, pasok tayo sa formasyon ng Calinan. Since tayo pabalik ng Davao, kakanan tayo doon sa pinaka Buda Road. At dahil dyan, magdadaanan naman natin ang Mintal. Ayan, this is part already ng Calinan, which is still part of Davao City. So, please, no, kayo, abang yan, stay home. Napapasyal namin kayo sa pamamagitan ng aming YouTube channel. So, huwag niyo lang pong kalimutan i-click yung subscribe, hit the bell icon para palagi kayong notify pag may mga video kami ni Basic, pag may mga bago kaming upload na road trip video. So, libre na, di ba? Gagawin niyo lang, tumutok lang kayo palagi sa YouTube channel namin, Fernando Villagracia. Click the subscribe. Well, pwede nyo rin pong i-like. Pwede rin po kayo mag-iwan ng message or comment, no, sa comment section. And pwede nyo rin pong i-share para mapanood din po ng inyong mga kamag-anak, kaibigan, kababayan. Ano ang meron dito sa Mindanao? So, we're not yet sure kung matuloy tayo sa Buanga dahil mahirap pa yata. Kailangan pa ng swab test. Sa Samal, tayo sa Samal next week dahil sa project, may project tayo dun. Okay ka lang, Basic? Ilang? Yan, kasama ko dito Mr. Basic. Yan po yung pabling ng Davao. Napakaraming babae dito kasama ko, ayaw man lang mamamigay. Okay, so this is Calinan already, guys.
takbo natin dahil pinatunan po natin ng mga moment sa mga area. At least para kayo namamasyal na rin dyan, guys. Imagine, andyan lang kayo sa kinalalagyan nyo kung saan Luzon, Visaya, or anywhere in the world. Eh di nakakarating kayo ng Mindanao. Meron na kami nga in-upload na video kung saan punta kami sa General Santos, ang lugar ni Manny Pacquiao, ang ating pambansang kamao. Sa Coronadal, Marvel, kung saan naman ay kilala si Kenneth Dorendes. Kaya siya pinagurihan the Captain Marvel. Pabayanan nyo yung mga biyahe namin sa Samal, yan, sa Buanga, Cagayan. Pupunta rin po tayo dyan. And even part ng North Cotabato. So ito, palabas na tayo ng Calinan City. Patahak na tayo ngayon going to Mintal. Time check, una 15. Araw po ngayon ng linggo, March 14, 2021. So, lilipas ang panahon. Itong video na to, in-upload na namin sa YouTube, mananatili na ito sa internet. So, maaaring 10 years from now, let's say 2031, sakali panonoorin natin ito 10 years from now, malamang marami ng pagbabago sa mga dinaanan nating lugar. Maaaring dito sa area na to, more commercial building to be rise. At doon sa dinaanan natin, wala masyadong building. Baka by that time, basic, meron ng LRT dito or flyover or MRT, gano'n. Anong tawag nito? Bypass. Panahon, napakabilis. Hindi natin masabi, baka mga sasakyan by that time, puro nasa kalawakan na, mga spaceship na. Dahil sobra ng traffic. Di ba? Marami madadagdag ng mga sasakyan nyo. Nandiyan na sa kalawakan yung mga sasakyan. Which is napapanood na natin yung beauty sa mga pelikot. Ay buhay, enjoy mo lang talaga. Binibigay na blessing ng Panginoon. That's life. Lord, pray. You will always guide us. We are here to serve you, Lord, glorify you. Always protect us, Lord. Honor to serve you, Lord, to praise you, to glorify you. In Jesus' name. Ayan, pwesto. Yan, binibenta. Yung space na yan. Yung mga motor na yan, sabi ni Roderick, nagre-renta yan dyan. Display. Sira mo siguro yan? Hindi, mga ano yun. Mga bagong, nakikita mo yung namin sa nakasabay natin. Kaya sa likod natin. Electronics, motorcycle. Rechargeable yan Not charge. Malayo pa tayo sa pinsan mo, no? Malayo pa. Malayo pa. Bilang, kita ko rin. Dapat, advance, Yun nawawala talaga ako dito minsan. Yan, kita nyo, si Basic. Taga-rito na yan, nawawala. Pero papuntahan mo sa kanya yung mga girlfriend niya, mga 5, hindi yan mawala. So, ngayon po ay araw ng linggo, mga best. Ika-14 ng Marso, taong 2021. So, maaaring mapapanood ito sa ibang panahon.
Ito po ay na-vlog namin March 14, 2021 na kung saan ang naging ruta po natin ay Malagos, Calinan, Mintal, and of course pababa ng Davao City. Of course, i-basic kaatid natin ito doon sa kanilang lugar. Hindi ko nasasabihin, baka malaman ng mga girlfriend niya. Sundan pa siya doon. So, may mga kalsadang ginagawa, no? Ang programa ni Pangulong Duterte. Build, at saka yung mga kalsada talaga, no? Road widening. So, ang dami ngayon, dati 2 lanes. Ngayon, naging 4 lanes na. And then also, no, may mga naging 6 lanes, from 4 lanes to 6 lanes. Yan ang ating mahal na Pangulo sa kanyang performance during his term. So ngayon nga, pumuputok ang balita na pinatatakbo ng masa yung kanyang anak na si Mayor Sara Duterte, Mayor ng Davao. Makikita niyo na rito, run, Sara, run. Natumba yung ating run, Sara, run. Natumba. Ay, stop mo muna. Ha? Stop na or? Yeah. Kung bakit tayo side mirror, tatabi tayo eh. No. Stop mo na. Ano mong post na naman? So nandito tayo ngayon sa kabutiran, no? Pinagmamasdan yung mga ibon, ayan, no? Mga ibon niya, ikaganda mga ibon. Sa office, mga